Narito ang latest update natin sa paborito niyong tambalang Francine Diaz at Seth Fedelin. Muling nag-guest si Francine Diaz sa Magandang Buhay kasama nito ang kanyang mga ka-Dirty Linen cast na sina Sean Tristan at Raven Rigor. Ibinahagi nila ang kanilang kwentong karanasan sa pag-aaral kung paano na itatawid kasabay nito ang kanilang trabaho sa showbiz. Ayon kay Francine ay mahirap talagang pagsabayin ang pag-aaral sa kanyang trabaho. Ngunit pangarap din ni Francine sa kanyang sarili ang makapagtapos ng pag-aaral dahil alam nito na ang edukasyon ay ang sandata sa buhay. Humanga naman si Momshi Regine kay Francine Diaz sa kanyang galing sa pag-arte sa Dirty Linen. Nagbigay ng pagbati sa kanyang husay sa pagganap nito bilang Kiara Fiero. We wanna congratulate her. Napakahusay na pagganap niya bilang Kiara Fiero sa Dirty Linen. Salamat po. Ang grabe naman kasi talaga, ang galing naman talaga ni Francine or sa Dirty Linen.